Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tay. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. Kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo.
Talagang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy.
Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy, hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Rakubal eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie.
Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot lang, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot. Tanya Chinita. Tanya Chinita. Sa Love Radio, saya'y dibitin. Makinig ka lang, ika'y siswertihin. Tatlong winners ng tig-1,000 at grocery items worth 500 pesos. Paano? Pag nahuli ka namin sa akto na nakikinig sa Love Radio, paldo! Basic! Kaya ngayong krisis, pwede mo nang i-chismis kung paano magka-cash. Sa kasama mo, love! Kasama mo, love! Kasama mo, love! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kasama mo kami, kabisyo. Congratulations! At may pumaldo sa ating Kasama Mo Love! Natin po sa inyo na 90.7 Love Radio. Sino yan, Col? Nakatutok sa Love Radio yan, Nakatutok no? to, Tita Max. Tits, kaya nanalo siya. Hindi lang 1,000 pesos, may grocery pa mula sa Makati City. Congratulations! Maria Socorro Pabilane. Maria Socorro Pabilane, congratulations. Congratulations! May 1,000 ka na, may grocery ka pa! Sa ating kasama mo, Love! Ganun lang, basic na basic lang gagawin nyo. Kabisyo, pag kayo
tutok sa amin tapos napuntahan namin yung lugar nyo? Nagsa-surprise po kasi kami. Of Pag course. nakatutok ka sa Love Radio, Surprise! yun ang mapapanalunan mo. Yan. Congratulations! Congratulations! Mga katas ng nakalipas. Maayong gabi, itits! Maayong gabi ko! Mga kabisyo, maayong gabi! Papaulala sa giling ko. At nako, maulan na Thursday dito sa Kaya Pasay. nga eh. August 27, 2026. Sa oras na 9:31, kasama niyo na Certified Playboy, Uncle Dagoy! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. At syempre, kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo gabi-gabi. Tita Tanya Chinita! Oy, bakit di gano'n? Nagsasalsa daw kasi. Siya ang sexy hot, yummy natin. With Mang Kanor! Mang Kanor, bakit may pigsa ka? Ha? Pimple yan, grabe Pimple naman ba yung yan? pigsa. Mukha lang Sa pigsa. ilong pero, kasi eh. Pero, actually guys, pigsa talaga yan guys. Pero ginawa ko na lang pimple. Ayan. Pero mukha siyang pigsa ah. Pagamot mo yan ah. Lagyan mo ng ano, yung stars. Lagyan mo yung Uso yan kalaman. yun, oh. Star. Pimple patch. Oo. Nung panahon natin walang ganun. no? Oo, pag may tagyawat ka, huwag ka na lang pumasok sa school. Di ba, May pimple patch eh. Pag kay, kapag kay Mang Kanor, buong mukha naging pimple patch. Di ba may electrical tape na lang? Eto na ang Ah. katas question of the day. Night pala. Sa inyong opinion, saan mas madaling makamove on? Sa scatter o sa babae? Ayan na naman yung mga tanong na yan. Kahapon kasi, kung meron kang addiction, papipiliin ka, scatter o babae. Ngayon, saan ka mas madaling makamove on? Sa scatter, sa sugal, online gambling, o sa babae? Ayan. Okay. Pero sasagot si Uncle. Kuya Dot, Kuya ready ka Dot, dyan, ha? Si Mang Kanor. Tapos tatawag din tayo ng Surprise. surprise. Ano kaya sagot ni Uncle Ismundo? Pwede rin kayo mag-chat kay Uncle Dagol. Oo. Or Chat kay Uncle Tanya Dagol. Chinita. Uncle Ismundo Molino, isang green GSM driver. Ano sabi niya? Babaero siya? Hindi yan si Uncle Ismundo. Mabait yan. Mabairo. Mabairo. Mabait. Ay, ikaw kasi. Okay. Sagot ko dyan. Mas madaling makamove on sa scatter. Mahirap mag-move on sa mga babae dahil alam mo yung mga babae sinasaktan lang tayo, guys. Oo. So mas madaling makamove on sa scatter. Kapag natalo ka, nakaka-move on agad. Oo, move on na. Sa babae, hindi. Oo, pag nasaktan ka ng babae, tagal Ibig sabihin, makamove on. tapat ka magmahal call talaga. Ganun pag loyal eh. Ka-pray boy. Pray boy, Pray loyal. boy, Oo. pray boy. Si Kuya Jut. Kuya Dot, ang sagot mo, Kuya Dot. Andiyan ba si Kuya Dot? Dot. Yan. Nagre-research pa yan ng sagot eh. Kaya ikaw muna, Mang Kanor. Ang sagot ko dyan, mas madaling makamove on sa babae. Marami akong chicks eh. Sa Pag ayoko na babae. dito, just kabila naman. So, kumbaga, may reserve ka ka. May reserve ka. Sasakyan nga, may reserve ako pa. Hindi ka naman sasakyan eh. Tao kang bulok. Bakit? Hindi mo ba sinasakyan? Hindi mo ba Hindi. sinasakyan ko eh. Ang active. Basic. Sabi dito, itago na lang natin siya sa pangalang Anthony. Sabi niya, ako nga nahirapang mag-move on sa'yo eh. Tawagan na. Tawagan mo. Oy. Sabi dito ng aking kumpare, Ano? mahirap mag-move on sa babae daw. Sa babae. Sabi ni kumparing Sir Dinis Turla. Iba yung sagot niya dito. Ay, sabi niya, Sa'yo ako nahirapan mag-move on. ayun nga, babae ka eh. Babae ba? Aray mo! Eh, sa'yo kasi mga babae. Mga sa'yo. Yun ang sinabi. Mahirap mga. mag-move on kay tita. Yun Ay, ang okay, sinabi. Ako, Tita Mac, siguro sa scatter, madali ako makamove on dyan. Sa babae, siguro mahirap din makamove on. Ano ba talaga?
So pareho siya, pareho. Pareho. Sige. Ano pa? Sagot. Tawag tayo ng ano, kausapin mo yung, ay, sabi ni Boy Dot Dot, sa scatter mas madali. Kuya Dot. Boy Dot. Ay, Boy Dot Dot. Boy Dot na. Oo, ano na, pinanotaryo na natin. Yan na yung final Boy Dot pangalan Dot, niya. masuki Boy yan. Dot Dot. Boy. Sa scatter mas madali. Pag kasi sa babae, mahirap pag magaling. Alam na alam! Alam na alam! Ulala sa giling ko. Do we still have time? Yeah, we still may have time. time. Dali. Let's call our friend, George. George. Come here, my friend. We have import. We have import. No video. Just here. Ayan. For secrecy. My friend from Secret Service. Secret Extra Service. Go. Question of the day. Which is hard to move on? Girls or online gambling? Which is very easy to move on? Girls or move on to online gambling? More easy to move on? Yes. If you lose, if your heart is broken. Which is hardest to move on? Online gambling or girls? Yeah. That's the question. We have the same question. Now depends how you take it. Well, you choose one. Girls. Hard to move. Why? Girls. Why girls? Money you can make them again. You go to the mic, yeah. Money you can make them again. But the girls? Girls, you can't take it again back. So. Ooh. You can take another girls? Yeah, but you take it like you. What you said, it's worse. Girls, it's worse. Okay, thank you so much, very good friend. My very good friend George. My import. It's like PBA. PBA, they have import. Yes. Also in Love Radio. From You have Love import. Radio. All right. Thank you, George, our friend. So it's hard to move on Naging to girls. From girls. Yeah. From? Okay, whatever. Okay, with whichever. Okay, may sumagot pa ba dyan? O sige nga. Maraming sumagot dito. Basta si Kuya Dot grabe yung sagutan niya ha. Malalaman po natin mga kabisyo kung bakit kahapon pinag-uusapan natin sa addiction anong pipiliin mo, sugal o babae. Ngayon naman, saan madaling makamove on, sa babae ba o sa sugal? Malalaman niyo sa kwento yan. Sabi Meron ni Mac Jobs Bertudaso, mas call sa babae kami mas madaling makamove on. Ba't kami? Dadamay ka pa ng iba. Baka yung mga taga Bulacan na Overdrive. Ito si Happy. Sagot ko sa scatter kasi walang bembang kapag sa babae hindi makamove on. Hirap na hirap makamove on. Shoutout sa pasahero daw ni Uncle Mark Jobel Hota. Sino ang pasahero mo ko? Lagyan yung pangalan. Oo, sayang naman yung pangalan. Oo, lagyan mo. Okay. Mga kabisyo, susunod na po mga katas. Nang nakalipas. Tutok lamang po sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan, guys? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama, tawanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Going up the wall.
Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio.
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tamax mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko. Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic.
Pag nilalabasan? Kailangan ko ba kasi memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, Ayaw na ng asawa ko na ituloy ko pa ang paglalaro nun kasi daw baka mahirap na kung ma-addict ako doon. Kaya tinigil ko na po. Minsan na panaginipan ko na kulantits nanalo ulit ako. Pero pinigilan ko po yung sarili ko. Ayokong maglaro, mahirap na.
Makalipas ang halos 5 araw na pagpipigil, na-board po ako, walang mga pasahero eh. Kaya sinubukan ko po ulit maglaro. Yung kinita ko pong 1.5, pinusta ko ulit sa scatter. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Scatter! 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 Ano ba ang ingay nyo? Hindi, chini-cheers ka lang namin. Oh, Ano yan? Ano yan? 4 times. Uy! boss. Uy, 100 na yan ah! Oo nga eh. Pumapaldo na. Tumigil ka na! Scatter! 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 Babae! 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 Scatter lang! Ano ba? Uy, paring Rani, tigil mo na kaya sa 100 na Teka yan. lang! Magaling na yan! Mas Pananalo magaling na pa. yan sa akin eh. Scatter! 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 Paldo na. May ano na naman tayo dito, Kim. May balato Kaya na nga naman tayo. chini-cheers natin siya eh. Cheers! Sige na nga. Scatter! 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 Ayan! Yan! Yan. Grabe na talaga yan ah. Oh. Alam mo kaya mo pa ng isa. Ayan ba, isa ba? Kaya ba isa ba? 1, 2, 3, go! 120,000 na yan, no? Scatter! 120,000, grabe! Scatter! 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 Oh! Oh! 150,000, grabe! Oh, wow! 130,000! Papatalo lang si Wang Kanan. Oh, ay, hindi yan. Oh, Hindi kaya. Grabe, Congrats paldo na. pare. Isa pa. Paldo ka. Uy, Hindi, okay tama na yan. Rani, Okay na yung yan. 130,000. Withdraw mo na yan. Oo nga, par. Baka matalo ka pa, par. Sayang naman yan, par. Oo, okay na yan. Huwag mong ididip. Sabi ko sa inyo, di ba? Kapag talagang overstimulate. Wow, it's overstimulated. Pag na-overwhelm na kayo, huwag nyo nang okay na. Di, isa na lang. Sayang naman. Huwag na okay na yan. Ganito. Magandang iuwi na yun sa pamilya. Itong 10,000, so may 120 pa ako. Babawiin ko lang. Kaya ito magsang 150. Okay na to, 150. Sinasabi ko sa'yo, babawiin din yan. Sige, laro mo pa yan. Huwag na. Bay, wag na. Rani, yung tinuro ko sa'yo, di ba? Last na to. Last na talaga to. Oh, si Lasa. Bahala ka. Scatter. Bahala kayo dyan. Scatter. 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 Heart 4 times. At makalipas po ang halos 15 minuto. Scatter. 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 Ayun, sabi ko si Rani, i-withdraw mo na yan. Tama na yan. Last na to. 10,000, last na to. Paano manalo? Bay, sayang na rin yan 10,000, bay. Wala na, bay. Sayang na, bay. 10,000 i-withdraw. Ah! Ayan na sinasabi ko. Wala na yung 130,000? Ang tigas talaga ng ulo mo. Uy, sabi ko sa'yo, boy eh. Bay, sayang, bay. Yun na yun eh. Sabi ko sa'yo, kapag yung emosyon mo mataas, huwag nga magpapadala doon. Makikinig ka sa, sa sensei mo. Oh. Ano? Tara na, Kim. Bawi na lang. Talaga dyan. Bawi na lang. Sinabihan ka na Basta namin. at least you learn your lesson. Oh, paano yan? O, tama na. Lobat ka na rin. Lobat na yung cellphone mo. Ako, tumigil na ako. Naka 30,000 na ako. Wala na. Tapos na yung 130,000. Okay na yun. Huwag mo na lang sabihin sa asawa mo. Sayang, pinatigil na kita doon sa 130,000. Natigas ang Kaya ulo mo nga eh.
Kung babae Ayun pa na. yan, papaldo ka Lista pa. ako. Kakainis. At pagdating ko sa bahay, John, ayoko nga sumayaw ng ngayon. Isa pa, i-play ko pa to. Isa pa to. Ah, 1, 2, 3, go. Ay, ay, ay. oh, sa mama Si nyo. John naman Papa. Ay, Papa, andito ka na. Papa, Bless sama mo po, kami mag-TikTok. Papa. Wala ako sa mood. Huwag niyo akong anuhin. Oh, andyan na pala, Papa nyo. Oh, bakit parang latang-lata ka? Halika na, kumain na tayo. Nakaluto akong sopas. Ang lakas kasi ng ulan talaga kanina pa. Sabi ko ba, Eh, pagod na pagod yun. Nagsopas ako. Maraming gatas to. Tara na. Halika na. wala akong ganang kumain. Kumain na ba kayo nila Kim? Nila Bong? Pero, nanalo sana ako. 130,000 yun. Scatter ka. Oh, pero ano, 1.5 lang naman kapital. 130,000 na nga eh. Dapat winidraw ko na. Dapat kinash out ko na. Rani, 130,000. nag-promise ka na sa akin eh. Hindi ka na magsascatter, hindi ka na magsusugal eh. Ay na naman tayo eh. Tapos maririnig ko pa yan, nanalo ka na ng 130. Ba't di mo pa winidraw? Sana napandagdag mo pa sa puhunan ko sa pagluluto ng ulam. Eh, yun naman talaga yung purpose nun eh. Eh, tingnan mo. Eh, natalo eh. Anong gagawin ko? Ba't parang kasalanan ko pa? Kasalanan mo kasi nangako ka na eh. Titigil mo na yan eh. Inanalo na ngayon, 130, babawiin ko yun. Promise, mababawi ko yun. Gagawin ko pa 200,000. May tropa ako, nanalo 200,000 eh. Dalawa na yung Parinig budget mo niya pa sa mga bata. Parinig mo pa. Hindi ka magandang example sa mga bata eh. Ikaw sumisigaw oh. Siyempre yung tumataas din yung boses ko. Diyan ka na nga. Naiinis ako. Uy! Ano ba? Sabi na. Di ba ako makatulog ko lang, tits? 1:30 na, naging bato pa. Eh pagdating ng gabi, yung sorry na. Tulog na ako ah. Huwag mo na akong istorbohin. Huwag mo na akong kalabitin. Ako, saman-samahin loob ko sa iyo ah. Babawiin ko Parang yung wala promise. lang sa iyo eh. Nag-promise ka na eh. Kaya nga yung ipanalo. Nanalo na ngayon. Dapat tinigil ko na. Pasensya, nagigil lang ako eh. Parang tulad sa'yo, nakakagigil ka. Hindi mo madadaan sa ay, ganyan. ay, ay, Hindi mo ay, ako ay, madadaan ay. sa ganyan. Dali na. Babawiin ko yun. Nagigigil lang ako. Pasensya na, sayang nga eh. Kahit Tigilan man mo ng 30 mil na... Tanga Sabi talaga. mo, Mali hindi ka ko. na magsusugal. Last na. Babawiin ko lang yun, then stop na talaga. Promise. Rani naman eh. Oo nga. Ay, matulog na tayo. Para mawala yung sama ng loob ko. Tanggalin natin yung sama ng loob mo. Wala ako sa mood ah. Inalis mo lahat ng mood ko, lahat ng saya ko. Inalis mo. Saya-saya namin ng maghapon namin ng mga bata. Di ka kakain nung niluto ko sopas. Bango-bango talaga. Pag tayo narinig ng mga bata ah. Tulog na yung mga yan. Tinirgas ko na yan. Ayoko nga. Ay. Man, para naman tong ano, para mawala rin yung lungkot ko at sama ng loob ko. Babawiin ko yun, promise. Para may pampuhunan ka na dyan. Ayoko! Sinabi ng ayoko eh. Tinatamad ako dahil sa'yo yan. Nag-promise ka, hindi ka na magsusugal. Sige Paparinig na. mo pa yung 130,000 na yan na napatalo mo.
Sinasabi ko sa last mo na yan I-promise mo. Hindi ka makakaskor sa akin. Scorein mo na ako, babawiin Hindi ka ko naman makakaskor yun eh. kasi hindi ka masunuring asawa. Na. Ano mo na ako? Na. Rani! Doon na nga ako sa labas. Ana? Naman? Galit na galit ang asawa kong si Mayang call and teach. Alam ko mali ko naman po talaga. Panalo na, 130,000 po. Hinayang ko lang. Naging gahaman po ako. Aminado naman po ako eh. Pero nangako po ako sa kanya na pag nabawi ko na yung panalong yun, titigil na po talaga ako. Last na po talaga yun. Kaya, sige na Kim, sangla ko na sa itong badya ko. Pero ibabiyahe ko pa rin. Bibiyahe mo pa rin. Babiyahe ko pa rin para mabayaran ko pa rin yung Sasanla mo. Sasangla ko. Parang akin na yan. Oo, sangla ko sa'yo. Anong gagawin ko sa 2 badya? Isa lang katawan ko. Paano ko kikita? Anong magiging panalo ko dyan? Kung bibigyan kita, papahiramin kita, papasanlain kita. Napakaano naman ito, parang di naman tropa eh. Parang hindi ka rin tropa kasi dyan mo dinidepende yung pagkakaibigan natin. Ayoko nga, tol. Tigilan na natin. Huwag ka na mangulit. Tutubusin ko naman yan. Pag nanalo ako sa scatter, babawiin ko yan. Bawin-bawin, dodoblein ko pa yan eh. Yan na. Scatter? Oo, ikaw din naman nagturo sa akin, di ba? Nanalo na ako 130. Kayang-kaya kong manalo ng kahit 200,000. O, tigil na. Sa bagay. Sige na. Pag nag-scatter ka, no, matutubos mo sa akin, no? Oo, 30K lang. Pangpunan. Bagay na turuan na kita. Sige na. Ano? Teka lang, kuha lang akong pera. Teka lang. I-load mo na para laruin na natin. Ayoko. Parang... Pwede. Oy, ano yan? Ay, ano yung pinag-uusapan niyo, Bay? Kasi po, ito si Rani po, sinasanla sa akin badya niya. Sinasanla sa akin ng 100,000. Saan ako 30,000 lang? 30,000 pala. Sinasanla sa akin 30,000. Paano kung saan siya kukuha ng pantubos? Ano gagawin ko sa 2 badya? Bro, ako na bahala, bro. Total, wala... Yung badya ko, medyo sira na. Bago yun sa'yo. Okay na, ako nang bahala dyan. 30K. Pairamin kita. Pero pag natalo ka, di mo tumatubos, akin na to. No, Kim. Kulang ko na to. Ewan ko sa'yo, alam mo. Hindi yun yung tinuturo ko sa'yo. Di porke tinuturoan kita mag-scatter, ban influence na din ako sa lahat. Dapat hindi ganyan. Ay, ikaw naman nagturo talaga eh. Oo nga. Pero sa tama, nagpe-pray muna kami bago kami mag-scatter. Pray mag-scatter? Para ano? Kaya pala natalo. Para, kumbaga, hiningi namin yung tulong ng may kapal. Ang kapal mo talaga. Tingnan mo, siya kasi hindi siya nagpe-pray kaya natalo siya ng 130,000. O, ayan na bro ha. Sinend ko na. Ayan. Salamat brother ha. So, kuhanin ko na yung susi bro. Bahala kayo Mahirap ha. na. Bahala kayo. Sinasabi ko dyan. Laro na tayo. Sige na. Tol, pag ikaw sumabit dyan. Laro na nga tayo. Ayoko. Yeah. Bahala ka dyan. Bibiyahin mo na ako. Scatter. Sabayan mo na. Cheera natin. Scatter. Bilisan mo. Scatter. Yes. S-C-A-T-T-E-R. What we got? Scatter. What we got? Scatter. Scatter. Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Gusto ko Ate, scatter. kuya, gusto ko scatter. Makalipas lang po ang halos 10 minuto. Lucky 4 times.
Yan. Ah! Oh, ano, ubos na? Lobat ka? Ubos na yung 30,000. Grabe ka, bay. Tol, paano yan, boy? Brad, Paano yung dagdagan badya mo? na ng Sinanla mo yun eh. 20 mil, Brad, para 50 na. Yung sangla ko. Brother, pag hindi mo to nabayaran, brother, akin na tong badya mo, ha? Oo, sa'yo na yan. Basta, babawiin ko rin naman yan pag nanalo. Sige na, para mang kapital ko lang, 20 mil. Ay, tama na yan, Ran. Hindi mo Boss. na malubos yan. Alam mo, kaibigan namin to pero di kami nagtitiwala dito kasi yung pamilya nito, maraming umaasa dito tsaka yung asawa niya magagalit din sa amin. Sabihin, konsentidor kami. Ako, wala naman ako. Napapahiram lang ako sa mga taong nangangailangan. O hindi. Sino ka ba? Bakit ang laki ng tiwala mo sa amin? Kalukuhan. Siyempre, di ako sa terminal nagtatrabaho sa TODA. Ako taga-kolekta dito sa Oo nga pala, no. terminal fee. Eh, di ka ba natatakot di mabalik ni Rani yan? Oh, well, hindi niya ibabalik. Akin na yung badya niya. Pero kawawa ng pamilya niya, masama yung ginagawa mo. Oh, kasalanan ko bang maglaro siya? Sinisilaw mo siya eh. Sinisilaw mo siya sa pera. Hindi tama yun. Last na yun. 20,000. Boss, last na mo, boss. Sure na yan, ha? Final answer? Rani, mag-isip ka muna. O, yan na. Nagkita. Sinend ko na. Nako, yan na. Patay ka rin, Adong. Kaya na. Sapa. Scatter. Scatter. Mag-pray muna kaya tayo. Scatter. Nag-start na eh. Ano kung ano, hindi na pwede. Sumbre ka? Start na? Scatter. Scatter. Huwag ka kayo maingay. Lalo tayong na kinakabahan ako eh. Scatter. Tits. Alam nyo na sumunod. Ubos ang 50 mil na hiniram ko po. Awe yung pera. Si Papa naglalakad na lang. Saan kaya yung motor natin? Wala si Papa, walang damit. Bakit ganon? Papa! Papa, nakita ka po namin sa window. Wala kang damit. Hindi ko kausapin. Oh, sino pala Papa nyo, Rani? Kain na tayo. Ma, wala yung badya natin. Asan yung motor? Asan yung badya? Pinayos ko sa shop. Kakagawa mo lang nun eh. Kaka-change oil mo lang nun eh. Bago naman yung badya natin, ma, di Oo, ba? anong papaayos mo dun? Ano ba? Ang dami yung tanong. Pinayos ko nga eh. Kulit nyo naman. Ewan ko sa inyo. Mahala kayo dyan. Bakit ka po nagagalit? Nagagalit Bakit mo na, ba't ka naman sumigaw sa harap ng mga bata, Rani? Mahala kayo dyan. Rani! Pasensya na kayo sa tatay niyo. Usap tayo. Ano? Bakit anong ka nag-attitude ka sa harap ng mga bata? Hindi tama yun. Anong nangyari? Asan yung badya? Yung totoo. Umaming ka, Rani. 50 mil ka dyan. Para matubos natin. Ano 50? Ano Sinala mo yung badya? Diyos ko na nga ba sinasabi ko? Hindi ko sisihin. Tapos na yun eh. Sinala mo yung badya, yung panghanap buhay mo! Eh gusto ko lang naman makabawi dun sa natalong 130k. Eh wala eh. Natalo eh. Anong gagawin ko? Anong gagawin mo sana? Tigilan mo ng pagsascatter! Wala sana, andito pa sana yung badya! Bakit mo ipinantaya yung panghanap buhay? Rani, maling-mali ka naman! Rani, di ka naawa sa amin mga anak mo? Ha? Di
nagtitipid kami dito, tapos ikaw, nagsascatter ka lang? Paano na ngayon buhay natin? Saan ako kukuha ng 50 mil? Ma, ito na po yung mga bag namin. Mama! Ba't may dala kayong bag? Saan kayo punta? Usap kami ng mga bata. Hanggat di ka nagbabago. Doon muna ako sa nanay ko. Doon muna kami. Sinasabi ko, iiwan niyo ako dito? Ha? Ikaw ang nangako na titigilan mo na yan. Tapos ngayon kami pa yung masama. Ayokong lumaki na lumaki yung mga anak na nagsusugal yung magulang nila. Uwi na kami. Magbago ka na. Magbabago na ako, promise. Matutubos ko yun. Gawin mo muna, Rani. Natatakot na kami sa'yo. Tutubusin ko yun, promise. Malas yan, malas! Swerte yan. May nanalo nga eh. Tutubusin ko yun. Rani, hindi ka magbabago hanggat naniniwala kang swerte yung sugal! Baka may pera ka dyan. Kapital natin, dali. Mama, iba na po talaga si Papa. Let's go. Ano ba? Basta kami, dyan ka na. Bayang! Bayang! Mo yata alam kung Metro's #1 Love Radio. Basic! Ano bang epekto? Dunkin, pasalubong ng bayan. Okay. Welcome to sabi ng friend ko. Oh my gosh. Nangangamoy part 3 daw. Totoo ba? Wala na. So yun na yung latest update. Si Heartthrob ng Hungary, pwede ba tawag sa Viber manghingi lang advice? Sana mabigyan niyo ako ng advice. Please. Heartthrob ni Hungary, PM ka sa kay Uncle o kaya sa akin. Sa Viber mismo. Paki-flash naman Kuya Dot. Boy Dot. Totoo bang maraming nasira ang buhay sa scatter? Kasi ang alam ko lang yung mga kakilala ko. Ayan yung Viber, Heartthrob. Please chat ka dyan. Mamaya tawag ka. Hi Gab, kamusta ka na? Hindi lang sa scatter. Pero gusto ko pa rin para ma-educate talaga tayo, 'di ba? So ano yung mga storying yun nga ako yung kakilala ko yung pinakamalapit pinsan na nakapagsanla talaga ng titulo. Nagulat sila, hindi nila alam na nakasanla na. Ganun. Oo, may property, pero hindi nila alam na nakasanla na pala at nagastos na yung pansanla. 'Di ba? Ganun. Parang drugs talaga din siya, no? No? Ang lala. Hello, Jonelle Habagat. Kaya magagalit kami sa'yo, Tita Max, pag nag-promote ka ng sugat. Huwag kayong mag-scatter, ubos ang 50K, magbabae ka na lang, sabi ni Bayani de la Cruz. Ay, saka pa. Good evening, good evening. Yan.
So, lagi namang may disclaimer yung mga mga online gambling 'di ba? Ano 'yon? Know when to stop. Kaya kanina sinasabi ni Kim kanina, wag kapag overstimulated ka na, overwhelmed ka na, itigil mo na. Okay na 'yun. Pinaka-safe na bisyo ay pagdadasal. Pinaka-safe na bisyo ay love radio. Kaya nga, kabisyo. Diba? Wala ka raw, Michael? Oh, hindi ka lang nagsasalita. Pag ako pinili mo. Ano? Hello, Scatter, yung title. Hello, wala ka ata. Wala din talaga. Patulong sa text. Ba't ka bumubulong? Noah, ano ka? Chat ka sa Viber. Hingi daw advice. We are very willing to help you po. Chat nyo kami sa Viber. O kaya sa Messenger ni Uncle. Uncle Dagol. Pwede na tayo sa Messenger. Tumatanggap na tayo. Pwede magtanong ba't bago kasama mo sa live? Bagong ano yan? Bagong gwapo. Kasi si Uncle kasi pumayat siya, kaya akala nyo bago. Kim. Ay, thank you, Tin. Thank you, Tin. Kuya, doon tayo naman si Alexander naghahaponan sa butuan. Ayan, thank you, Kuya Dot. Pa-screenshot po, tatawagan namin kayo sa Parang ang sungit daw. Hindi po, wala kasi siyang mic. Oo nga eh. Swimming na swimming at hapunan sa butuan. Lahat sila napapansin na si Alexander eh. Abang lang later sa tawag ng katas. Tawag ka na rin, ma. Wala. Hello. Meron na ba na si ba? Uncle? Meron na ba? Hi, Tonet. Mama Tonet. Hello. Meron na daw. Yan. Thank you. Okay na. Thank you, brother. Ayan. Let's dance. Excited na daw sila sa tawag ng katas. Sa Ayun. ano din kayo? Tawag din kayo? Tawag kayo. Tsaka kung Call mga pitakol, si John Paul Robin. Sure, call. Sige, kapit tayo. Walang problema yan. Miss Alma, hello po. Yan. Omar. Ayan, na-mute tuloy. Kapag nagsaspam po tayo, mamamute tayo. Huwag tayo mag-spam. Uy, si Uncle Jonel Doliente, mga
batch 97 ng Mineral High School of Panabocol. Wow. Ngayong gabi, nanonood ka talaga pag nandito si Tita Tanya, ha? Mr. Junel Doliente. Basta mga Junel. Fan kami ng tambalan, pero want ko din to. Inaantay ko talaga to. Thank you, Max N. Thank you so Salamat, much. Max. From Zamboanga, Rashid Abdul Halik. Abdul Halik? Pangalan pa lang, babaerong babae. Abdul Halik. Jonel Habaga, thank you. Hello, Kelly Martinez. Magandang gabi po. Kala ko, Rashid Abdul Dagol. Chat nyo na kami para sa tawag ng Katas later. So, Yung ngayon Yakodo ng Kabakan, North Cotabato. Regards ko kay Rusty Manuel dyan sa Kabakan. Ako ng dating kasamahan sa Star Days pa. Salamat. Ibanez Renante, Randel Manalo, Bong Villamor, happy birthday daw. Roy Mapilis, birthday ni Roy. Oh, nagbe-birthday pa pala yun. Abangan nyo kami Alam mo, mamaya. gusto ko makausap sa tawag ng Katas, si Mami Hershey. Oo nga, Yung mami ni Tin, kung anong struggle ng yung anak mo, di ba? Schedule natin si Maganda. Mami Mami next, Hershey. ano? Meron na ba tayo mamaya? Meron. Meron na tayong caller. Schedule natin si Mami next week. Mami Hershey. Para maano natin. Thank you everyone and see you later. Walang spam, pero andyan ka pa rin. Pati Alex. dito sa angkulan din nag-chat na si Alexander Hidalgo. Ilan ba yung account niyan? Ha? Ilan ba yung account Dami niyan? na dito ko. Okay, anyway, salamat. Mamaya po ha. Bye tawag ng everyone. Katas. See you later. So, ingat kayo. Ingat sa scatter. Tama po. 6 ang account sa ulunan ni Kuya Dute kung ilan. Dagang salamat. O yan, kumakain ulit siya. Kumakain ulit siya sa Butuan. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City?
Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you.
At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
yan! Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Bago!
Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Dana!
tutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Busy. Tawag ng katas na. Sa mga nagtatanong, paano ba tumawag sa katas? Pwede kayo mag-PM sa amin sa ating Viber hotline. That is 0916. 529-5595. Or PM nyo ako, Uncle Dagol, sa FB. Then, kami mismo tatawag sa inyo. Hoy! May bigay ako ng number. May nagsaspam pa. Magbigay ako ng number, tita, kasi may nakaalala sa iyo pag ganyan daw eh. Ano yun? Number 1. Number Siyempre, 1. Saan na Hindi number misis? Hindi misis na aalala nyo? Hindi, ikaw nga, may nakaalala sa iyo. Kasi Sino? naghatching-hatching ka man. Sige. Okay. Number 1, letter A. Dami. Birthday Aray. nun ngayon eh. Shout out, happy birthday. Happy birthday. Kanta natin. Birthday na ni Abby. Birthday na ni Abby. Birthday ni Abby. Ngayon. Get out. Happy birthday, babaerong Abby. Abby Charles Gawaran. Happy birthday. Ng Department of Agriculture. Ginablit ko talaga. Okay. Oy, eto na. Yung konting recap tayo kagabi. Kahapon. Alam mo, Col, anong gusto ko dito sa bago nating programa sa Tawag ng Katas? Paborito natin lahat ng ating ng ating segments. Pero ito, na-realize ko sa ating dalawa, inilalagay tayo sa realidad ng buhay. Uy, may ganito palang nangyayari sa tao. Uy, may ganito. Gabi si Jet. Ay! Hindi yan Jit. Si ano yun? Si... May nagsaspam kuya doon sa TikTok. Ayan na naman Ibalik daw si Titan Jello ng ganitong oras. Matulog ka, maaga kasi sila. Ang pangalan niya kahapon? Si Prat. Sorry. Mama Chean, thank you. Di ba si Mama Chean? Si Prat. Oo, si Prat na. Hindi na pinagdaanan. Excited akong ikwento siya sa ibang tao. Ganito ako ka-excited sa Tawag ng Katas, Col. Excited akong ikwento yung nangyari. Kahit alam ko napakinggan na siya, pero may ganito palang nangyayari sa buhay ng ibang tao. Imagine na niloko siya ng girlfriend niya. Dito siya sa Manila for training. Pero ngayon nasa Singapore na siya. Tapos na-meet niya yung... Nag-chat sila nung ex nung jowa nung lalaki. So in short, naggantihan sila, gumanti silang dalawa against doon sa girlfriend and boyfriend nila. Sa buntis niya. Tapos they try na mag-work pero hindi nagkaanak. Hindi nag-work. Tapos ngayon, may jowa ulit. So hindi siya nababakante. Yun ang catch doon. Kasi nasa Singapore siya. May kasama daw lalaki yung babae doon sa Balita ko na meet ni mall. Uncle yan sa Singapore Sa mall. Nag-meet kami ni doon, ni Prat. Nag-meet kami ni Prat doon. Thank you, Prat, sa pag-accommodate mo, Napaka mo talaga. Napaka-hayop mo talaga. Hayop ka talaga sa pambababa. Hindi Paiyak-iyak ka pa, tapos hindi ka pala nababakante, hayop ka talaga. Okay. Si Espo Espo Finland. Si Baser. Hello sa imo. Okay, eto na. Ito na, Go, Col. Intro mo na yan. May kasama tayo sa kabilang linya. Kausapin na po natin. Hello, magandang gabi. Hello po, Uncle Dagol. At Idol Tanya Chinita. Bago tayo magpatuloy ulit, batiin rin natin ng happy birthday from Grab Warriors, si Roy Mapilis. 1, 2, 3. Birthday na ni Roy. Birthday na ni Roy. Hindi ko masaya Birthday ni Roy. Wala kaming pake. Birthday ni Roy. Ay, may cooler na tayo eh. Bumili amor talaga. Isisingit pa, may cooler na. Bakit? Nabusog ba tayo? Pati yung cooler nabusog? Hindi. Kaya tama na yun. Bali 20 lang yung birthday ni Roy. Bali 20. Bali 20. Pangalan. Pangalan po? Heartthrob. Heartthrob? Mula ilang taon si Heartthrob? 35. Taga saan? Dito, Manila po ako sa Pilipinas, pero nasa Hungary po. Hungary? OFW.
Oh. Euro. Anong trabaho mo Oo. sa Hungary? Ano po, production operator. Nag-ooperate ng mga machine. Na product namin, auto parts. Operator, 45. Auto parts? Opo, auto parts. Yung mga stock yan, injector, cylinder, ganyan. Ilan taong ka na sa Hungary? Ano po bago lang po mag-iisang taon na po sa September. Saan ka 19. niyan before? OFW ka na rin? Ano po ako, dati po ako, galing po ako ng Taiwan. 6 years. 6 years ka sa Taiwan, then Opo. magwa 1 year ka na Opo. sa Hungary. Opo. Saan ka dyan mismo Opo. sa Hungary? Ganun po. Mismo sa sentro? Hindi po. Malapit kami, 45 minutes sa Budapest. Budapest. Bigyan rin Chikes per habar. Chikes per habar. Yung Budapest kasi, Tits, na Capital city po yan. capital niya, nakikita ko lang yan sa mga James Bond, the movies, Sa mga laptop. Iba yun! Yung mga napapanood natin ng mga movies na Jason Statham, Oo nga yung po. mga, di ba? Yung mga sniper, mga assassin. Tapos, katabi lang pala ng Hungary yung iba ano. yung napanood ko Spank Me Daddy. Iba yun! Katabi pala ng Hungary ang Romania. Okay. Opo. Mga Okay. Kasi Anyway. parang ng Hungary po ang pinaka-sentro. Oo nga. Then, Ng Europe. Austria, Croatia, parang napalibutan kayo, ano? Croatia. Ukraine, Serbia, Oo nga. Slovakia. Nasa gitna nga kayo, Serbia. Cubao, Kamuning. Ay, iba yun! Ba, saan ba? Iba yun! Iba yun! Tumawa ko. Pag tumawa ka, Ba't naging Akin Philippines? ka! Aray ka! Yung mga market mo naman yan, 35. 35 ba 45? 35. 35 na ngayon. 35. Single? Or what's your status? Ano po, single. Single. Okay. So Handa ngayon, ka na ba? handa ka Kwento na. ang katas mo? Opo. Go. Go Ano ahead. lang to? Hingi lang ako advice sa inyo. Ano Nandito po yun. Kasi mag-iisang taon na po yung magkakwarto ko po dito. Tapos parang silang may asawa sa Pinas. Na parang di na inisip na may pamilya. Pero naging mag-short na sila dito. Ang point ko po doon, Sino? nung Papa, may kakwarto po ako dito. Kwarto. Heart trap, wait lang. Kasi Opo. yung audio mo parang naka-headphones ka ba? Naka-headset po. Kasi pag ginalaw-speaker ko, di ko may marinig. Okay. Yung Huwag mo lang iba masyadong lang. idiin yung Oo, mic mo para hindi Wag mo lunukin yung AirPods. Hindi ko lang naman yun, manglunok. Di ba, nasa tayo. Ay, Maano okay. po? Ayan. Tayo lang naman. Okay, dahan-dahan lang. Tapos Klaruhin dahan-dahan natin. lang para maintindihan ng mga kabisyo namin. okay Kasi si po. Mang Kanor kailangan yung subtitle eh. Nasa Budapest Budapest. Oo. Okay, go ahead. Ulitin natin. Okay. Meron kang Ulit. kakwarto. Meron po akong kawarto kasi Boardmate, ka-roommate. Yung kabatch ko po, ka-roommate. Magkabatch kami nun. Lalaki, babae. Mag-iisang taon. Ano po, lalaki po. Okay. Kasi, bali, 3 kami dito sa room. Okay, Tapos tapos? yung isa po kasi, Hmm. pero magkaiba po kami ng shift. Ako ngayon, panggabi, sila panghapon. The same company. Tapos same po kami ng company. Okay, tapos? Ito po yun, kasi yung jowa niya po dito kasi ibang shift yun. Pumupunta dito kasi ng mag-isa. Sabi ko, pinagsabihan ko po siya kasi na May babae pwede siyang bang jowa? Jaan? Opo. Taga Jaan? Opo. Pinay? Opo, pero kakampani rin po namin. Pero nasa baba po yung room nun. Pinay? Kasi dito po sa amin. Opo, Pinay po. Okay. Lahat kami dito Pilipino sa Okay, accommodation. Okay. Para magkasama rin po yung babae sa lalaki. Isang Tapos? building. Tapos? Dahan-dahan lang kalmahan mo lang pagkukwento. Okay. Sige, Opo. kinig lang muna kami. Ganito po yun. Mm. Ganito po yun kasi, di ba? Pinagbawalan ko po yung babae na, pwede ba pag wala yung boyfriend mo dito, huwag kang papasok. Sa kwarto? Pero tapos sabi niya, katwiran, opo, sa room. Kasi parang iba naman, pasama naman po tignan, di ba? Tama naman po ako sa point na yun. Tapos sabi niya po kasi, nandiyan daw po yung pagkain. Pero sabi ko, pwede mo bang ibaba na lang kasi may kainan naman dun sa baba. Na pwede ka naman wala nang isipin yung iba kasi di naman pare-pareho ang isip ng tao. Baka ma-misinterpret. Lang pinupoint ko po. Opo. Kantuwiran niya po, binubuksan daw niya po yung pinto.
para wala. Kahit naman po buksan, at least, ganun pa rin, nakikita pa rin po ng mga dorm namin na pumapasok siya. Wala yung boyfriend. Di ba, ganun lang isip naman. Di naman pwedeng pare-pareho isip na wala kami ginagawa sa loob, di ba? Binubuksan. Ewan ko sa inyo. Wala pa. Wala pa. Binubuksan para, kunyari, may makasilip. Okay, may tao, nandun sila sa loob. Pero, oo nga naman, iba pa rin. Okay. Wala naman ginagawa. Continue. Tapos, yun po, yung tapos parang nagsumbong po siya sa boyfriend, chinat niya po. Na pinagbabawalan ko po siyang pumasok dito sa room. Opo. Tapos nagsumbong sa boyfriend, nag-ahit sa aking boyfriend. Sabi, ba't di mo naman pinapapasok yung yan, kasi nandyan yung pagkain. Pumasok tuloy sa trabaho na hindi kumain. Tapos walang baon. Ang sama ko daw. Tapos, ang ako pang masama. Tapos sabi niya, hanggang simula ngayon, di na tayo magpapansinan. Wala na tayo, huyo ka na sa akin. Yun ang sabi sa akin ng boyfriend ng kabatch. Kasi magkatropa kami nun mula, apply sa Pinas, tapos hanggang dito. Tapos parang inaanak ko na rin yung anak niya. Tapos sabi ko sa kanya, magsasolian na pala tayo ng kandila yan. O kaya diyan lang tayo masisigra. Yun lang sinabi ko sa kanya. Kasi ikaw nagsimula, hindi mo kasi nararamdaman yung mararamdaman ko. Parang ganun po. Yun lang po ang point ko dun. Okay, question, brother. Hello? Question. Yung girlfriend niya na yan, may anak sila? Wala po kasi di ba parang kami dito off the bay. Oo. So, dyan... Pero doon, may asawa din po yung babae sa Pinas. Hoy! May anak. Pareha sila, may asawa? Pareha sila? Opo. Sige, tuloy lang sa kwento. Tuloy lang. O sige, bago namin hihimayin. Okay. So, pareha silang Ganun po may yung may mga partners dito sa Pinas. Okay. Then, naging magjowa sila dyan nung dumating sa Hungary. Opo, ganun po. Okay, tapos tuloy. Tapos po may ang dagol ganito po. Mali po ba yung hindi ko po nag-chat po kasi ang asawa niya. Pero parang sabi sa chat, alam ko na may babae dyan, yung asawa ko. Opo. Tapos di ko po chinat yun kasi baka mamaya ako po malagay sa alanganin. Di ba? Pag sinabi kong oo. Yun po. Ang titanong ko lang po sana sa inyo, Uncle Dol. Ano po bang pwedeng gawin? Parang naiipit po ako. Naiipit ka sa sitwasyon. Totoosin po. Pwede po ako dito sa simbahan. Parang kinukonsinti ko pa sila. Kasi pag nandito ako, pag day off namin, parang narinig ko rin yung ginagawa nila. Parang hindi sila nahihiya. Ganon? Ay! Natawa. Isa pa nga, ang problema si Etis, ang bilis. Pasok dito, Charmy. Hello po. Ano po yung sasampulin? Sample ka daw ng may ginagawa. May naririnig po. Go. Sa loob po yun ang kwarto magkasama. Sa loob. Heartthrob. Ganun. Magkasama kayo sa loob. Nakataklob sila ng kumot. Nagugulat na lang. Nakataklob sila ng kumot. Di po, parang di ba sa katulad po ng ibang mga complex nakatapis ng mga kurtina. Kasi yung bed namin nakatapis para may privacy. Ako wala akong taklob kasi hindi ako ganun. So sila may kurtina sila. Mayroon silang motel-motelan. Parang ganun po. Okay, ganito ba? Hulaan mo kung ano yung sound Sound, letter A. Ay! Letter B. Letter B. Parang ganun po. May nagkakalamtagan. Hindi na lang po ako nag-isip. Wait lang po. Pero Pakinggan mo muna. Iniisip ko, ganun na po yun. Andali, makinig ka muna. Pakinggan mo yung Para mga kasi sound Glock effects. 9. Para kasi Glock 9. Rap ka ng rap. Okay, letter A. Letter A. Letter B. Letter C. Dalawa. Lahat ba yun meron? Parang may ganun po. Tapos naglaglagan ng mga gamit. Di na Ay, ganito po. Paano Para may intensity. Paano naglagay? Nagkakalap. Parang may mga... Nagkakalap po. Ayan na, Palampagan po. Mga gamit. Pero, ewan ko lang po sa kasama ko, naririnig niya yun. Kasi tatlo na kami nun eh. Day off yun eh. So pag linggo ng gabi. So dalawa kayo nakarinig doon. Yung isa anong ginagawa? Nagtaklob din.
kasi may tatlo din siya. Ewan ko lang po kung naka-headset yun o tulog-tulugan. Ikaw nag-headset Kasi ka ako pag na- gano'n na, pag gano'n, O nag-headset. naka-headset siya pag natutulog eh. Ikaw? Ikaw. Ako po, tulog naman ako pero parang gusto kong bumangot. Parang, siyempre pag nakakaya naman ako pababangon ng pag ganun. Ikaw pa yung nahiya, no? Ganun talaga, ikaw Ikaw pa yung mahiya. nahiya. Pero hindi ka na nag-headphones kasi parang, okay, libreng sounds na to. Grabe, ano yung Spotify? Okay. Ano nga yung letter A? 1, 2, 3, go. Letter A. Letter B. Letter B. Letter B. Letter C. Alin doon yung pinakamarami? Wala naman silang mga pag-ipik-ipik na. Walang effect. Sorry, Ano kami lang lang, pala parang yun. ano lang, tag-tag lang naman. Taga-tak. Siyempre, alam nila na dito kami, di ba? Ganto na. Sabi ng mga friend ko, emotion na- sabi ng friend ko, ganito daw yung sound nun. Isasabay. Isasabay daw sa... Nakarelate si Uncle. Sabi ng friend ko, sinabi ko na eh. Sabi ng friend ko, gano'n. Isasabay yung gadget. 1, 2, 3, go. Ang dami mo. Patapos na. Medyo mahaba-haba na. Patapos na yun. Tapos, Sige. tapos po ang ganun. Binuksan na po nila yung ilaw. Parang lumalabas nung parang minamasahe na lang, nagmamasaya na lang sila. Pagtapos Tapos na. na. Pagtapos na, kunyari, Doon na ako, nagmamasahe. Doon ka na pwedeng Tapos doon na huminga. ako gumising. Ihina ako. At Tapos hindi ka na naman siya rin. nahiya. Tapos ka na rin. Nag-CR ka na, doon ka na nagpalabas. Pinaandar mo na yung gripo. Alam na. Sabi ng friend ko. Kasi, sino pang friend ko dyan? Si Jason. Ayan. Okay. So, Sorry ilang taon mo, ilang buwan mo na yan nararanasan na abuse ka? Abuse ka eh. So, Ilang buwan na yung nangyayari? Yung kabitan Ano po, nila. parang ganun na rin. Isang taon na rin kasi mag-iisang taon na yung kontrata namin eh. So, Tapos, Dito eh. chinat ka na nung asawa ng babae, tama? Parang Mga ano na po yun, mga 3 months na po nakalipas yun. nagtatanong Ganun. Parang sa'yo. nakakaramdam na rin po ata kasi parang pag tinatawagan siya may dahilan na busy. mag-iose lang daw. Pero opo, gano'n. Nalalamig na. Pero hindi ko po nalalaman sa event sa isa pong kasama yun na kabatch namin na babae. Okay. Yun daw, kasi kausap po yun eh. Brother, Yun ang nagkukwento. Opo. hindi ka na kinakausap nung kaibigan mo ngayon? For the Opo. past 3 Kasi months? sabi niya, opo. So, Ngayon, paano hanggang ngayon po. treatment? Pag mag-abot kayo sa kwarto, wala lang. Wala lang po. Pero isa namin kasama hindi man lang nakakaramdam. Nabait di ka nag-uusap. Oh, parang... Kasi, pero kasi pares lang din sila ng shift. Parang naging normal na kasi magkaiba na kami ng shift eh. Ngayon kasi panghapon 2 to 10 sila. Ako 10 to 6. Alas 10 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Sino bang mas Parang close hindi rin mo? namin mag-aabot. Sino mas close mo sa dalawang boys na yon? Yung may chicks o yung isa? Yun po kasi yung may chicks na. O yun Dito talaga yung kasi close siya na. mo? Pero, opo, siya po talaga. Doon lang kami nasira nung pinagbawalan ko doon. Sabi ng jowa, pinagbawalan ko siyang papasukin. Pero hindi naman totaling pinagbawal kasi parang may naririnig na rin kasi ako dito sa door na, uy, pumapasok yun. Wala pala yung jowa. Parang lumalabas ako yung kabit. Baka ma-issue Hindi ka, naman oo. totoo, di ba? Pero Opo, hindi ka pa ba diba? naman niya nilandi? Kasi since may history na siya ng panlalandi, di ka naman niya tinry? Nung babae? Pero hindi ko naman binibigyan ng kaulugan yung niyaya niya akong mag-inom dito mismo sa dito Niyaya sa ka mag-inom? Kasi Yun dito na pwede yun! mag-inom Yun eh. yun! Basta Opo. may alak, May balat. may bilak. Pero may tao naman po eh, yung isa eh, yung kasama namin. Yun nga po, binanggit niya rin po nung siya yung na medyo na. Sabi niya, ba't mo pinagbabawalan? Nakakainuman mo pa nga nung wala ako eh. Sabi ko, nakainuman ko siya pero may kasama naman ako dyan. Yun. Saka sinabi ko, di ba bawal naman babae dito?
Brother. Yun nga sabi ng core natin, bawal eh. Oo, bawal pumasok sa Oo. ano nyo, sa kwarto nyo. Opo. Okay. Pero na pa yun, nabanggit na po sa GC na bawal makapasok. Eh kaso yun pa rin, na-post na nga po sila sa isang page eh, ng mga OFW sa Hindi pa rin page namin ng tumitigil, no? Gardaram. Hindi pa rin sila natigil, opo. Mas lamang yung kalibs nila, kalibugan Hayok na nila. hayok yung mga Tigang na tigang, no? mga putlig tiil. Ngayon, ikaw tuloy, yung mga pray boy, naiipit. Kasi, paano? Nag-choir ka pa naman. Di ba? Paano ka po ako sa simbahan. magdadasal ka before Alam ko going, naman. magdadasal ka bago ka matulog, tapos may naririnig kang Oo na. letter A, A. Oo. Letter B. letter C. Opo, ganun po. Pag ganun. Di ba? So, okay, ganito. May Ah, letter D pa. Opo, Yung sa'yo. Ang double, okay lang. Itong ano ba, hindi naman, pero sa akin parang big deal na rin to kasi iba na yung ano ko, parang doon. okay, big deal siya. Nakausap ko naman yung iba kong mga tropa. Sabi, ikaw ko mausap kasi sa ano. Sabi ko, bakit ako kakausap sa kanya? Hindi man ako may mali. Siya dapat. Kaya nga. Yung ano. Ba't ikaw pa yung Opo, nahihiya parang lagi? sinasabi ng mga, no? ibang mga batch, sabi ng mga batch ko, kasi marami yung mga batch na ano, sabi, ikaw may pag-usap kasi na ano, paunawa mo na ano, Bawal yan. nga talaga yun. Kahit sino naman, kahit sa amin. Bawal yun. So, hindi na kayo Ano nag-usap. nga, umaisipin na iba. Brother, Hindi question. na po. Hindi na kayo nag-usap Opo. after that incident? Di man lang kayo kwentuhan dalawa na heart to heart kayong dalawa, magkaibigan naman kayo dati na, pare, pasensya ka na. Pinagbawalan ko yung girlfriend mo since bawal naman talaga pumasok ang babae dito. At the same time, ayokong ma-issue na baka isipin mo na may ginagawa kaming masama dahil kami lang dalawa dito kahit nakabukas pa yung pinto. Pwede naman kami Kasi, dun sa likod ng pinto. Kasi hindi naman po kasi ako unang mag-approach eh. Kasi dapat siya, di ba? Kung ako, parang ako na may mali kung ako unang mag-approach. Actually, Tama brother, po ba? hindi naman Oo, mali. Hindi naman sa isipin mo na mali ka dahil ikaw yung unang nag-approach. Kumbaga, yung sa'yo lang naman is you value na kung anong meron kayo nung lalaki na magkaibigan kayo dati. Oo, kasi just to samahan, di ba? Oo, parang hindi naman totoo naman, malinis naman ang intensyon mo. Ayaw mo naman na mahuli sila mismo sa akto na nandun yung babae at the same time, naiipit ka rin. Baka nung isipin niya, nag-inuman kayong dalawa dun. Tapos lalaki rin siya. Isipin niya, baka sinabutahe mo siya. Di ba? Oo, ako. Tapos pag may nag-inspection po na core namin, nagtatago lang yun siya dyan. Kasi hindi naman, binsilip lang din naman eh. Yung core. See? Parang sabi kasi nung kaibigan na dati, na hindi na ako pinawan. Sabi niya, isang taon nga na ganyan, ba't kaya naman pinagbawalan siya? Sabi ko, ngayon lang kasi parang napipil ko na may na-issue na ano, na gano'n. Yung sabi ko sa kanya. Parang di niya naunawaan. Parang di bumubukas sa isipan niya. Alam mo kasi brother, wala na. Clouded na yung guy. Wala na. Humaling na siya dyan sa chicks niya eh. Kahit ano pang, kahit Manakot ka pa na sumbong-sumbong. Even friendship nyo nga, di ba? Siya mismo, pinagtanggol niyo yung babae kahit alam naman yung mali talaga na pumasok doon. Ganito na lang, question. Wala na bang chance makalipat ka ng ibang kwarto? Sabi kasi maglilipatan naman po kami dito sa ibang lugar. Kaya hindi na rin ako nagpalipat. Kasi may dorm kami malapit sa company. Doon nga mas pabor sa akin kaso ayoko rin kasi wala kaming only ride. Kasi sa company namin may only ride. Na magagamit sa buong city. Okay. Yun pag ako. Kaya hindi ko na rin palipat. Hindi mo in-avail. Kasi ganun din naman. Pero yun ang point natin dito is yung peace of mind mo kasi brother, yung nasa sakripisyo eh. Diba? Pero ang daw sinabi ko na rin po sa core yun eh. Nasabi, sige maglilipat. Sabi niya rin, maglilipatan na. Sige, pumili ka na lang ng sinong gusto mong kwarto. Yun ang advice niya sa akin. Kung maglilipatan naman kami sa ibang dorm naman na. Bagong dorm. Kaya yun po. Yung advice ng core namin. Anong name? Parang pinapalabas mo, sige, pagtyagaan mo na lang. Pagtyagaan mo na lang muna. Pag naranasan mo, parang ganun yata ang gusto niya. Sa akin kasi din, since ikaw na rin yung nagsasabi, heartthrob na
there's no way, there's no chance na masolusyonan ito ng urgent, magtiis-tiis ka muna, headphones ka muna at dahil malapit ka naman kay Lord, wala namang sekretong hindi nabubunyag. Lagi yung lagi yung mga makakasalanan na ganyan, lagi naman yan nalalantad. Basta hangga't wala kang ginagawang masama, diyan ka sa side ng kabutihan. Oo. Wala kang choice eh. So ngayon, wala ka nang pake kung pag-isipan ka, huwag kang matakot sa kanya kasi wala ka namang ginagawang masama eh. Huwag mo na lang siyang, huwag mo nang alalahanin yung friendship nyo na napagbibintangan ka. Kung wala namang huwag niyang ibintang sa'yo yung ginagawa niya. Oo. Hayaan mo na yan siya. Buhay. Business nila yan. Kaya lang napeperwisyo ka pero ngayon wala tayong magagawa. Oo. Kundi, makinig sa letter A. Letter A. Letter B. Letter C. Letter D. Brother, babalikan ka namin ha. Huwag mo muna ibaba ha. Babalikan ka namin. Quick break lang po tayo. And we're back. Kasama pa rin natin si Heartthrob, 35 ng OFW from Hungary. Na may naririnig sa kanyang loob ng kwarto. Oo, doon sa kanyang tinitirahan sa Hungary na letter A. Letter B. Letter C. Daddy. Letter D. Heartthrob, anong tingin mong kailangan mong gawin? Dahil wala kang choice ngayon. Ano pa mga options mo? Siguro, parang na ilang din man si Sarong kami, hindi kami nabuo. Parang sanayin na lang din sarili. Okay lang ba ang gano'n? Ano yun? Sanayin niya. Parang sanayin ko na lang, maging gawing routine na lang. Kasi magkaiba naman talaga ng jeep. Kaya wala, di ba, bira lang talaga magkakitaan yun. Parang parang 8 hours din ang di magkakitaan, di ba? Alam mo, 10 to 6 ako, tapos 2 to 10 siya. Okay. Brother, sometimes yung kasi, yung mga may gusto kang ilabas na hindi mo masabi, ikaw rin magdadala niyan eh. Kung ikaw naman yung pinakamabait, ikaw naman yung mabuting tao, suggest ko lang, gawin mo na. Kausapin mo siya ng lalaki sa lalaki.
Ikaw na humingi ng dispensa. Pare, pasensya ka na. Hindi ko inalaw yung time na yun kasi ayoko maging issue, pare, sa ibang tao o kung sino man na pumapasok yung girlfriend mo ng okay lang, pare, papayagan ko nandito, basta nandito ka, okay lang naman, di ba? Tutulog nga siya dun eh. Oo, yun. Pero yung pare na kami lang dalawa, parang baka iba yung iisipin ng ibang tao at ikaw din, baka ma-misinterpret mo, baka mas lalong maging worst. Kasi Uncle Dagol yung time na nandito siya, kumakain pala. Tapos nakaligo, nakatapos ako ng tuwalya. Parang di na ako komportable yung ganun eh. Oo nga. Parang, baka iba isipin niya, di ba? Oo, pag dumating siya, nakatapis ka lang. Ko. Uy, saktong-sakto, tapos na kayo, di ba? Opo, di ba? Opo. Nag-ismiringhoy na niyo. Yung mga humaling pa naman sa babae, pag makakasakit yan, makakapatay, yun din rin yung nakakapag-alalay. Baka pag magdilim yung paningin, no? Yung mga tawag dyan, Hindi na mga... natin alam ang iniisip, di ba? Oo, Natutulog yun ako, din yung parang iniisip nasaktan ko na. ngayon, yung safety mo. Magkasama pa na kami sa kwarto. Oo. Tulog ka, tapos biglang babanatan ka na, hindi mo alam, di ba? Oo nga po. Kaya mong kausapin siya? Kaya ko naman. Yan po bang best way na, ano? Kahit hindi pa umiksa na. Communication is key. Kayong Opo. magkaibigan naman kayo. Pare, pwede ba tayo mag-usap kahit sandali? Ano lang, may sasabihin lang Sabi mo, ako sa'yo. pre, hindi ko type yung girlfriend mo, ikaw yung type ko. Ay, hindi ganun! Hindi ba? ganun! Mali. Mali yun, mali Ganun po. yun. Kasi idol, kanina sabi kasi niya, nung sa chat, sabi, pero sa chat lang kami nag-usap nung lalaki. Sabi, bakit gagasahin ka ba niya? Yun pang sabi niya sa akin. Parang hindi niya pinupoint yung way ng pag-point ko Hindi na. nga. Huwag Kasi siyang pumasok pag wala, di ba? sanay kasi siya na yung ganun yung approach ng babae. Kaya kumpiyansa lang siya. Pero ang hindi niya nakikita na what if? What if? Wala naman. What if sabihin na natin na biglang may nangyari sa inyo dahil hindi na maiwasan, kakaligo mo lang, fresh na fresh ka. Kakakinig mo sa mga options natin, sa mga Oo. noises na naririnig Parang gusto mo yung tunog ni Tita Tanya na letter C. Oh. Or letter B, di ba? So, hindi. Kumbaga, what if may nangyari talaga sa inyo, mas lalong awkward yun, brother. Di ba? Mas damay ka pa dun. So, ikaw ba naman ay isang makadiyos na tao, nag-choir ka ngayon. Para kayong kaibigan kong si Prat. Nanonood si Prat ngayon sa Singapore. Oo nga, Yung nakita caller ko nga yung kagabi. pangalan niya. Oo. Oo. Nanonood siya ngayon. Oo. Sana magpayo siya sa'yo. Oo, maganda yung kagabi. Prat, ano bang gagawin niya, Prat? Banatan niya to, Prat, o banatan niya to, Prat, di ba? O ang St. Peter, nanonood pa, shout out. Alam mo, Col, heartthrob, nararamdaman kita na Opo. mabuti ka talagang tao. And ayaw mo nung gulo. Harmony. Gusto niya harmony. Oo. Despite ng ginagawa nilang abuse kasi yun eh. Yung hinahayaan mo. Kasi kasalanan na nga ang ginawa nila. Kasi Tapos naaabuso ka. Wala na ako dun. Oo, mahirap kasi kung madamay ka na ikaw pa yung maging dahilan. Hayaan mo na na... Kausapin mo na, or kung hindi mo makausap ng personal, i-chat mo na. Ayokong, kung may iniisip ka man again sa akin, mali yung iniisip mo. Wala akong mga balak. Ako, hindi na nga ako nagsasalita tungkol sa ginagawa niyong mali. Pero sana wag mo naman ako pag-isipan ng masama. Basta ang sayo lang... Kasi kami, naniniwala kami sa'yo, heartthrob, na ikaw yung mananatiling matibay, matatag, maaasahan. Diba? Heartthrob for Motolite, battery. Battery yun. Ano ba yun? Basta, hindi lahat ng heartthrob babaero. Diba? Unang tawag mo pa lang, naramdaman na kita kung gaano yung pagtitiis mo sa tukso, na nakakarinig ka ng isang taon na gano'n. Diba? Ang tindi ng pagtitiis mo. Mga LMGC online shop, hello sa inyo diya. Si Chupaing sa Davao, nasa Saudi. Hello po. Heartthrob, ano na lang, halimbawa nakikinig itong kaibigan mo sa dorm. Mensahe mo sa kanya. Nga. Friend, pinapalaga ko naman talaga ang kakaibigan natin eh. Yung way na hindi ko pinapasok yung jowa mo na nung time na kakain siya. Sinabi ko naman na pwedeng bumaba ka muna. Nandyan kasi wala ka naman talaga dun. Parang iba naman ang inisip ng ibang taga-dorm.
parang nakakaramdam na ako ng may ganun ng issue. Sana, yun sana ang point ko. Naunawaan mo. Yun lang po. Yung, okay po ba yun? Pero may... Message mo naman dun sa mga partners nila, yung tunay nilang. Hindi kaya na mapapakinggan nila to. Yari ako niyan. Hindi ka naman, wala silang idea. Kung nakapakinggan na nila, napakinggan na nila yung buong storya. Diba? Message mo na lang, yung na lang yung prayer mo. Bilang, religious maka-Diyos ka. Ano na lang prayer mo para sa kanila? Ginagawa nila na alam ko natukso lang naman sila. Lord, ikaw na po ang magbago ng isip nila. Kasi kaya naman sila pumunta sa Pilipinas para sa pamilya. Hindi gumawa ng pamilya. Yun lang po. Tama. Palakpakan natin si Heartthrob kasi pwede siyang gumaya ng mga pansamantalang tukso. Mag-enjoy ng pagkakasala pero nananatili siya sa kabutihan. Parang ako. Hindi ko maniwala, guys. Pinapasaya lang kita, Heartthrob, kasi alam kong bothered na yung espiritu sa nararanasan mong tukso sa araw-araw. Okay. May payo si Jet- Prat. Si Prat. Sabi ni Prat, wala na yan, brother. Outgrow na yung tropa niya na yan. X na yan. Just be professional na lang sa trabaho. Ang punta mo dyan, hindi tropa. Focus sa goal. Agree ako. Yung goal mo is magtrabaho ka dyan, kumita ka, makapag-ipon ka. Kasi balak mo ba na habang buhay ka sa Hungary? Hindi naman siguro, no? Hindi naman po. Depende. Minsan busog naman siya. Opo. Hungry yun. Hungry yan. Malay mo, makapag-asawa ka. Umulad sana ng Pilipinas. Yun. Tsaka malay mo, makapag-asawa ka ng Hungarian. Diba? Diyan ka na mag-stay. Hindi natin alam, brother. Pero ang pinaka-importante sa lahat, yung peace of mind natin, di ba? At saka wag mo na silang tularan. Wag na tayong dumagdag sa pagkakapambababae ng iba at panlalaki ng iba. Parang ako. Si Uncle Dagol, Playboy yan. Oo, wag natin tularan. Hindi ko mo ginagawa ng karamihan, ay susunod na tayo doon. Si Bong Villamor, iba naman yung gusto niya. Ano ba to? Anyway. Thank you. So yun, brother. Salamat sa sa pagtitiwala mo sa amin na tawag ka ulit, update mo kami kung halimbawa nagkalakas ka na ng loob, kausapin siya, i-chat siya. Update mo kami, tawag ka ulit dito kung kailangan mo ng kakwentuhan, ha? Pero somehow, sana may napulot ka rin naman sa amin. Na letter A. Letter A. Ano yung letter B, Heartthrob? Ano yung letter B? Letter B? Ano ba yung tikalamutok na? Letter C. Ano yung letter C? Sabi ko na yan ang gusto mo. Letter D. Letter D. Ubo yun. Ubo. Iba yun. Pag letter D, brother, isabay mo siya. Ganyan. Ganon. Anyway. Huwag mo na tinuruan ni Mang Kanor. Idol tayo ng Chinita. Oh. Or lang bang no? Dumalaw din ulit yan. Kasi nung time yan, kaya idol tayo niya Maratonio. Maratoni. Pumunta ka na pala dito. Sige, bisita ka pagka-uwi. Kasi hindi ko lang kayo, kasi pang umaga kasi kayo noon. Oo, pala uwi na kami noon eh. Alas 12 noon, tulog na kami. Ngayon, kami naman yun yung puyat. Punta ka dito ha. Nagkapalitan kayo ni DJ Rocky. Punta ka dito, kapi-kapi tayo ha. Opo. Salamat, Heartthrob. Amping ka na. Ingat ka sa Salamat po. Sana po, ko dyan, pag-uwi kong Pinas. Sige. Ingat ka dyan. Ingat po. Salamat sa advice. Salamat din. Ay, tama na. Wala na si Pagising lang po sa mga Grab driver, Green GSM driver. Pati yung si Palengke, gisingin mo. Kasi nagtitinda, baka... Nagtitinda ng buko. ng gulay. Gusto ko yan, BJ. Buko juice. Kinabahan ako. Boss, sorry, boss. Lumulunok ako niyan, BJ. Buko juice. Malasipon, maputi. Gusto ko ng malauhog. Buko juice. Hindi ka bahan, Batiin guys. po natin
Shout Sabi out. ni Tita G. Yumol, nalilibang talaga ako sa inyong dalawa pag gantong oras, working at home. Pa-shoutout po kaming Seymour. Oy, shout out ko si Ayun. Titan Jello. Gising ka pa? Pa-shoutout kaming dalawang anak ko si Steph. Listening kami ngayon sa radyo from Patero. Hello, G. O go, bati mo yun si Jello. Ayan. Malis na si Charmy. Ay, yung Green GSM driver, si Uncle Ismundo Molino. Babatiin ko. Uncle Ismundo. Esmundo. Ilmundo yun! Ano ba yun? Ilmundo yun. Ano message mo kay Uncle Ismundo na Green GSM driver? Ismundo Molino. Hindi kita isusumbong na kapag nasa biyahe ka, may kachat kang iba. Ay, wala yung kachat! Pagka uwi, dapat hindi na siya mag-chat para hindi ka mahuli. Esmundo. Ay, nako. Salamat, Charmy. Thank you. Christian ng Taiwan, salamat. Oy, tawag. Eto Gusto pa. niyong sumali? Sino pa ba? Sige. Nakatuto kami ngayon, grupo ng UT DPA Grab Driver. Shout out kila RJ at Junilo, sabi ni Ford Moreno. Mga Grab drivers, magbago na kayo. Ayan pa. MPBL fam driver, si Drin Lahera. Si Dream, babaero yan. Halata naman. Nawawala ang antok daw nila kay Charmy. Gusto niyo i-BP kayo ni Charmy? Ibipin mo nga ako. Ako yung medyo mataas yung blood bank ko eh. Blood bank? Okay. Dali, ibipin mo na bago mag-alas 12. Okay, 150/80 naman. Normal. Ay, nako, dagang Nanay kay Nita, salamat. hello din. Salamat kaayo. Bukas po magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng ating gabi. Uncle Dagol and Tanya Chinita. Ayan, dagang salamat. And Uncle Prat ng Singapore. Salamat sa At inyo. si Heartthrob. Heartthrob, Bukas thank tawag you. ulit kayo. Oo, sa Uncle Dagol. Pwede sa ating Tama. Viber. Nakasama niyo po ang dahilan. Bakit kayo gabi-gabi napupuyat? Siyempre, andyan ang inyong Tita Tanya Chinita. At kasama rin ang Certified Brave Boy, Uncle Dagol with Mang Kanor. Kayo pa rin ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? What am I gonna do? Metro's #1 Love Radio. Basic!